Ayan mga tol, oh. Napakaluwang ng kalsada ngayon dito mga tol. Dahil wala nang pumapasok sa trabaho at saka wala nang namamasadang mga jeep. So ang gagawin natin mga tol ay try natin pumunta ng Balibago kung papapasukin tayo. Kasi nakalockdown ngayon itong yung Mabalacat. Bawal nang pumasok sa may Angeles City or Balibago. Tignan natin dahil may bahay din kami dito sa may Balibago. Baka sasabihin ko lang na may bahay kami at papakita ko yung ID ko dahil naka-address sa sa may Balibago mismo. Baka papapasukin din tayo dito. Try natin mga tol. Tignan nyo naman mga tol. Dito pa lang ay traffic na kasi bawat isa ay chine-check tayo. Ayan, bawal yung may back ride dito mga tol. Bawal. Pinababa yung si kuya. Ay, maraming salamat pala sa nag-subscribe sa akin channel mga tol. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga videos na i-upload ko. Tulad po ang gagawin natin ngayong gabi na to na magbibigay tayo ng update dito sa may Balibago. Tignan natin kung bukas pa yung mga bar dito tsaka yung lahat ng pinapasukan nilang trabaho. Singit muna tayo mga tol ha. Pasensya naman kayo mga tol. Ayan dito mga tol ay mag-check ano na tayo dito, mag-checkpoint na tayo. Balibago po. Abakan po. Abakan Malabanyas. Salamat. So ayan guys, nakalampas tayo sa checkpoint. Kung hindi ka taga sa Angeles or Balibago mga tol, hindi ka papapasukin dito. Ayan, dahil yung driver license ko mga tol ay naka-address dito sa may Angeles City. Kaya nakalusot tayo mga tol. Ayan, pasensya na po kayo mga tol ha. Ayan po, napakaluwang po ng kalsada. Walang gaanong mga sasakyan ngayon. Ayan, tignan din natin yung mga bar dito mga tol. Papakita ko din sa inyo. Ingat po kayo lagi mga tol ha. Kung wala naman po kayong importanteng gagawin sa labas, okay lang po kayo na manatiling kayo sa bahay. Kung gusto niyo lang lumabas kapag bibili po kayo ng pagkain or importanteng bibilin po sa labas, yun lang po yung gagawin niyo mga tol ha.
Kung wala naman po importante, huwag na po kayong lumabas. Ayan po, sarado po lahat ng bar dito. Ayan, wala na po talaga. Lahat po ng mga bar dito sarado na. Ayan po, napakadilim po. Ayan, pasensya na po kayo kung gabi ako nag-vlog kasi ito po talaga yung oras na pagbablog ko ngayong araw na to, kasi para makita natin yung bar dito kung may pumapasok pa or wala na mga tol. So ngayon mga tol ay wala talaga, as in sarado po lahat. Ayan, ang bukas lang po talaga yung mga supermarket dahil kailangan po yan. So ito nagsara po, first time kong nakitang nagsara yung supermarket na Mr. JJ. Ayan, yung mga nagtitinda ng mga prutas bukas pa. Ayan. So ayan guys, dito babalik ulit tayo. Dahil sarado na banda rin doon eh. Kaya dito i-try natin mga tol. Ayan, yung alos nagbubukas yung mga nagpapa-grab food. Grab food. Ayan mga tol ha, dati-rati pag nagbablog tayo dito, maliwanag dito. Dito mismo sa may kanan, kaliwa kanan ito yung mga brown sugar na yan. Dati maliwanag dyan mga tol, maraming chicks dyan. Ngayon wala talagang nagtatrabaho, totally close lahat yung mga bar. Ayan yung mga nandito, yung mga nagdi-deliver na pagkain. Ayan yung food panda, tsaka yung mga grab food. Ayan yung walking street mga tol, sarado. Ayan. Ayan lang yung mga bukas mga tol. So ayan mga tol parang dinaanan po tayo ng bagyo rito. Wala, sarado po talaga. Para po sa kaligtasan ng ating mga kababayan dito sa sa fields o sa buong mundo or dito sa Pilipinas, yan kailangan po talagang i-lockdown para po ma-maintain or mabawasan naman po yung pagkalat ng coronavirus yan. Ayan, sana hindi na po dumami yung mga naawahan or may ayan mga tol ayan yung hotel, kasi bukas talaga yung mga hotel na yan. Wala, napakadilim talaga ng dinadaanan natin mga tol. Halos sarado. Pasensya na kayo mga tol kung hindi nyo nakikita, kasi wala, sarado lahat ng establishmentong dinadaanan natin hindi tulad dati. Kahit saan tayo dumaan dati napakaliwanag, makikita natin. Ngayon wala, sarado talaga. Ayan yung mga groceries talaga, yung mga bukas dito, tsaka yung mga supermarket. Ay, banda rito tayo sa sa Balibago mga tol dito sa may casino. Tingnan din natin yung casino kung bukas din. Oh, tingnan nyo naman mga tol parang hindi ako sanay na ganito.
Kasi napakaliwanag talaga ng kalsadang to mga tol. Tingnan nyo yung Casino Pilipino mga tol. Sarado, napakadilim. Ayan oh, napakadilim. So ito na yung Balibago. Dito laging meron nagpa-party. So ngayon wala talaga, sarado. Ayan, naka-lockdown talaga. Lahat ng establishmento na nakikita natin na nagiinuman or pagkain, sarado. Ayan o. So yan mga tol, sarado. Yun yung pinapakita ko sa inyo mga tol. Ayan po Sir Jun oh. Napakadilim po dito sa may Balibago, Angeles City. Nakakapanibago talagang pumunta rito na ganito yung itsura ng kalsada natin. Pati yung Jollibee mga tol, sarado oh. Wala silang operation ngayon. Ito na naman yung fields so. Walking street, ayan oh. Wala, sarado talaga yung mga bar. Namamasada rito mga tol. Kahapon pala mga tol, hindi ako nakapag-vlog. Sayang. Nagcha-charge kasi yung cellphone ko kahapon kaya hindi ko nakunan yung mga kababayan natin na naglalakad galing trabaho at papasok ng trabaho. Simula sa Clark, naglalakad na sila dahil wala nang trabahong ay wala nang sasakyan na pumapasada. Ayun mga tol, yung mga nag-checkpoint dito. Ayan. Kung wala kang importanteng gagawin sa Angeles or Balibago, papabalikan ka dito. Babalik ka sa ano, sa Dao. Ayan. Ayun mga tol, napaka-traffic na. So dito rin mga tol, check din tayo. Ayan mga tol, ay nandito na tayo sa may Dao. Ayan mga tol, ingat lang po kayo lagi mga tol ha. Kung walang importanteng gagawin, manatili na lang po sa bahay. At sana hindi tayo magutom sa bahay. Yung alam niyo na, yung ibang kababayan natin na wala rin pera o wala rin trabaho, no pay, no work. Ay, no work, no pay. Yan. Sana matulungan ng gobyerno mga yan, kagaya natin. So yan mga tol, sana maging maayos na yung yung
kalagayan natin dito sa buong mundo or sa Pilipinas mga tol, kakayanin natin yan tayong mga Pilipino. Tiwala lang at manalangin lang tayo. Ayan mga tol, God bless po sa inyo. Hanggang dito na lang po ha. See you next vlog na lang po ulit. Salamat po sa inyo.